atin pong uh, sa ating topic ating uh, topic ngayon na ating pagkikwentuhan habang tayo ay nagkakape mga kabunyog itong uh, sobra ng pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin ha uh, kahit ang statistics ng gobyerno hindi na maiipagkakaiba na grabe na talaga ang taas ng presyo ng mga bilihin sa ating bansa sa inflation rate ng uh, Agosto nitong Agosto 2023 umabot na po sa 5.3%. Kung hindi ako nagkakamali, parang 4.7% ito nung nakaraang buwan. O ngayon 5.3% na mga kabunyog, mga kababayan. At ang dahilan ng uh, ng uh, malaking itinaas sa inflation rate ng ating bansa ay ang pagtaas ng mga pangunahing uh, pangangailangan. Kapag ang tumataas na ang sobrang tumataas na ng presyo ay ang mga pangunahing uh, pangangailangan na ng ating mga kababayan. Mahi, ano na po yan? Ah, matindi na po ang kalagayan. Ah, ah kasi kung ang mga tumataas na ang presyo ay ang uh, bigas, ang uh, mantika, ang itlog, yung mga pangunahing ano na, pangunahing pangangailangan na ng ating mga kababayan. Yan po ay uh, ang uh, napakahirap ng sitwasyon. Hmm? At uh, yan nga uh, Philippine inflation rises to 5.3% in August 2023. Mula sa uh, kung hindi ako nagkakamali, 4.7% po yan nung nakaraang buwan ng uh, buwan ng Hulyo. Hmm? Uh, mga kabunyog, mga kababayan, lalo pa yung tataas sa darating Ng mga buwan lalo pa ang mga ang nakakalungkot dito ha ah, pumasok na tayo sa bear September na ah, mga kabunyog ah, pag pumasok na ang bear months papasok na tayo sa Kapaskuhan at nakakalungkot na sa panahon ng Kapaskuhan ay napakataas ng presyo ng mga bilihin paano isi celebrate ng ating mga kababayan ang Kapaskuhan sa panahong sobra ng taas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sabi ni Marian Navarro sa kanyang post na isinir ng maraming netizens, yan na lang daw ang nabili ng 1,000 pesos niya. <laughs> ha? O. Oh. Ngayon, ah, uh, ito, ito yung kanyang sinabi. Basahin natin mga kabunyog kasi maganda yung kanyang uh, sinabi dito sa kanyang post. Ito na lang ang inabot ng 1,000 ko. Uh, 1,000 ko sa grocery. Breadcrumbs, magic sarap, 2 nor sinigang mix, modest napkin, 2 Colgate, pork at chicken uh, cubes, 2-3 safeguard, paminta. Oh, wala na yung mismong iluluto. <laughs> mayroon siyang nor nor mayroon siyang nor uh, sinigang mix at mayroon din siyang pork at chicken cubes, ano? Ha? Huh? Mayroon siyang magic sarap, mayroon siyang uh, bread crumbs. Pero yung uh, mismong iluluto na karne, <laughs> wala. Wala pa. <laughs> Tapos, ang priority ngayon, sabi niya, ay confidential funds for security and education, foreign travel, at kung ano-anong rebranding at palit logo. Ha? Sayang ng tax. Tama po. Ha? Napaka tama ng kanyang mga sinabi nito ni Marian. Ah... Uh, Marion, ay Marion, sorry. Sorry ha. Ah. Marion Abileni Navarro, mga kabunyog ko, oh. Yan. Yan na lang daw ang nabibi, nabili nung 1,000 niyan nung mag-grocery siya. <laughs> Sa tingin niyo mga kabunyog, tama kaya ang kanyang sinas sina, uh, sinabi? Ha? <laughs> ah? Maraming nakaka-relate sigurado dito. <laughs> o ngayon mga kabunyog, sabi niya, akala ko marami pa kaming pwedeng bilhin. Pero pagkakita ko sa calculator, aabot na 1, ng 1,000. Gulat kami ng nanay ko, pero ano ba magagawa natin? Lahat naman ng tipid tips ginag ginagawa. At puro needs lang binili. Ha? Kwento, kwento niya ano? Uh, sa kanyang post. Sabi niya pa, nakakagulat ay nakakalungkot dahil kapag nakikipag-usap ako sa iba, laging niya nasasabi, dati ang rami kong mabibili sa 1K. Pero ngayon parang barya na lang. Nakakapago din dahil alam nyo na, alam mo na kailangan mo magtrabaho ng magtrabaho para kumita. Makiki makukuha mo yung sweldo mo tapos kinabukasan pagkabayad mo ng bills at grocery, ano pa bang matitira? Saan pa ni Marion? Kapag bibili ka ng kaunting luho para sa sarili o sa pamilya mo, lagi mo isipin na sayang naman. Minsan nakakawala na rin ng gana kasi iisipin mo sana bumaba na yung presyo pero lahat ng balita puro patas ang bilihin sasabihin lalo na ngayon na magpapasko pa. Dagdag pa niya. Yan, yan po ah, sa Philippine, na uh, Filipino star yata ito. Ha? Yan. Ano ba ang mga programa ngayon para masolusyonan ang krisis sa pagkain at presyo ng bilihin? Parang hindi ako nakakakita ng mga programa na magbibigay solusyon sa pataas ng pataas na presyo ng bilihin. Parang walang sense of urgency. Habang nagihikaos na yung mga tao para lang maka sa sunod-sunod na announcement ng taas ng presyo, pahayag pa ni Marion. Yan po yung kumpletong post niya, ano? Mga kabunyog, post niya yan sa Facebook na i naman o inilathala naman ng uh, Pilipino Filipino Star ngayon. Ano? Mga kabunyog. Ma napakaganda ng uh, napakaganda ng post na yan ni Marion, ano? Mga kabunyog, mga kababayan. Totoong totoo po ya. Marami siguradong nakarelate diyan, sigurado ang sasabihin nila Totoo po 'yan. Ganyan din po ang experience namin. Ha? Kaya mga kabunyog, ewang ko ba kung uh, pag ako dinidiscuss ko itong mga ganitong nangyayari sa ating bayan, sasabihin ng uh, mga ng mga pulangaw na nanunood sa atin, ha, sasabihin nila, wala ka nang ginawa kundi magpuna sa gobyerno. Ano bang gagawin natin? Ano bang gagawin natin sa nangyayaring ito? Purihin? Ha? Pasalamatan? Huh? Kung hindi pagpuna, ano bang tama? <laughs> ano bang tama? Pasalamatan. Pasalamatan ang uh, gobyerno sa mga nangyayaring ito. Ha? <laughs> huh? oh, ito. Ito pa. Oh. Noong September 5, ha? Huh, tumaas rin ang presyo ng mga produktong petrolyo. Ang gasolina tumaas nang nang uh, uh, 50 50 cents kada litro ang gasolina ang krudo o diesel tumaas po ng uh, 1 peso and 20 centavos kada litro. At ang kerosene o gas ay tumaas ng 1 peso and 10 centavos kada litro. Ang pagtaas na ng presyo ng petrolyo, ng mga produktong petrolyo, tulad ng gasolina, krudo at gas, ay mga ng, ng pagdagdag na naman ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Bakit? Kasi lahat naman ng mga negosyo, lahat ng industriya gumagamit ng krudo sa kanilang negosyo. Ah, uh, krudo, gasolina, gumagamit sila ng gas. Kaya pag tumataas ang diesel, tumataas ang gasoline, tumataas ang kerosene, tumataas din ang production cost. Ha? Pag tumaas ang production cost, tataas din ang presyo ng mga bilihin. Kasi saan naman i saan naman ipapasa ng mga negosyante? yung dagdag nilang gastos sa production at kasama na ang gas dagdag na gastos sa transportation dahil sa pagtaas ng mga pangunahing produktong petrolyo. So ito, lalo ito magpapalala. Dati nang malala ang presyo ng mga bilihin, dati nang mata mataas, patuloy pa nitong papataasin da ang presyo ng mga bilihin dahil dito sa pagtaas ng produktong petrolyo. Sa katunayan, mga kabunyog, ah, ito nga, oh, <laughs> ngayon pa lang, Kamatis sa Commonwealth Market nasa 160 per kilo na. Ha? Kaya lang may nag-react sa atin. Hindi attorney, 200 to 220 na ang kada kilo ng kamatis. <laughs> Grabe mga kabunyog, mga kababayan, ha? Ngayon, uh, itong price cap ng pinapatupad nagsimula na nung uh, September uh, 5, ha? Ah uh, kasi nagano na, nagtakda na ang gobyerno na lahat ng mga nagbebenta ng bigas hanggang 41 to 45 pesos lang ang maximum na ataas ng presyo yan yung price cap o price ceiling hindi pwedeng lumampas dyan. yung regular meal 41 pesos kada kilo at yung will meal ay uh, 45 pesos kada kilo pero ang problema dito may mga nagre-react nga sa atin nang diniskas ko to sabi nila attorney wala naman ang wala nang tindahan sa paligki na 41 at 45 wala nang will meal at saka regular meal na bigas Ha? ang binibenta na ay rig, ano na, premium grade local rice na 55 pesos. At kuya, premium grade din na imported galing Thailand, 55 pesos din. Ha? Bakit? Kasi sabi ng mga negosyante, wala na daw, pinaubos lang daw nila, ah, pinaubos na lang daw nila yung stock nilang uh, bigas na nabili nila sa mura pang yung palay na nabili nila noon ay mura pa. Kaya pwede pa daw nilang ilaban yon sa 41 at 45. Pero nung naubos na yung binili na yung na stocks, wala na. Ang, uh, hindi na. Wala na silang maibibintang 41 at 45. Yan na yung sinasabi natin na problema. Bunyog, bunyog, bunyog halika na kasama ka. Kasama bunyog, bunyog, kapag buklot ay may, may pag-asa. Kusumbis sa isa ang pananaw sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw bunyog bunyog